Actually, di kami na-traffic masyado. Nagiyan kami ni Bibi. May motor siya. Kaya nakaiba kami ni Bibi. Pasaway ako yung ano ko, mapakit ko. Ganit talaga yung basta sa car. Hello guys! Hello! Gumagawa kami ng mga boxes para pang design sa Christmas party. DIY ba to? Yes, do it yourself. Para ka lang ano pa rin sa social media. Buwan ko lang pinay ano. Buwan lang lang. Kung maganda yung Kaya tama niya. Kaya lang, dahil lang kita matyaga. Ang sa kuya, sabi na lang ko, mapapal na lang ko. Pero kung isip ko, kaya tama niya. kung ano Sa YouTube, di ba? Yan lang ko nakakalaman sa YouTube. Di ko pa rin. Paparahin ko naman kung paano ko doon. Super vaccine ko. Okay po ka naman. Yes, because malapit na ako mag-aaral ng college. And sabi niya kasi, engineer siya. Diyos ko, Lord. Kain kita niya ako kayo engineer mo. Sabi ko sa inyo niya ako maklase. FEU. Wala akong pangarap. Hindi ka pwedeng hindi ka pwedeng maghalik sa puder ko. Hindi ka katao maglaba. Hindi ka katao magluto. Bakit niya ako, dali mo sana sa karakalon, noodle, kaya lang kanya ako. Sabi niya, kaya ko yun, ma. Kaya naman yun, kaya lang, pinipit ka naman. Ano nangyari sa public man yan? Ikat din na ito, ilay sa kata-dynamic siya. Amay dyan. Slot lang kayo na pinipilo namin. Hawa ka sabi ko pag ano pag isang nasastin, nakapasa namin siya na sa nagkasastin. Makakatakan mo kami yung pistachio ka. Ano nga, nakadala ka ng pistachio, kasira ka. Nag-aarap ko talaga sa talito ng harong ko. Talito ng harong ko. Grabe. Akong tuwan. Para ano pa rin sa private. Pag kita akong daanan dito, ano na. Wala kayo na.
Bakit ba sa pinainuman yung kaya ng ano? Parang namin na. Bakit sabi rin, hindi ka pwede kami Sabagay ko. Hindi ka na rin Kumain ko kami pero hindi. A few moments later. Yan, ang gaganda ng mga gawa nila guys. Oh. Kasing ganda namin. Ah, meron mga ano. Kasing ganda ng news. Yes. News namin. Yan ang mga gawain ng mga nanay na mga very supportive na parents sa kanilang mga anak.